Ano? Kwento ko ay nung ako'y sa edad na 17 years old. Ako nag-aaral. Nung nag-aaral po kasi ako simulat nung elementary to high school. Buntis na po kasi ako. Elementary high school Oo. Ka? Elementary ka palang buntis ka na hanggang high school? Grabe, tagal lang ay buntis mo. Ano po ako, yung karakter ko ay buhis. May pagkatumboy po ba? Tiga lang po. Ilan-speak mo na lang po siguro yung cellphone mo, ma'am. Sige po. Ayan po. Po? Ba't nawawala-wala yung busis ninyo? Wala, uy! Oo. Hindi nga klaro eh. Pakiangat nga po ng cellphone po ninyo. Ayan. Aha, salita po kayo. Ay, ano ipit? Teka lang, tawagan kita ulit ha. Hindi klaro yung dulo ng salita po ninyo eh. Bula elementary hanggang high school, buntis siya. Okay. Hello po! Hello. Ayan. Ah, salita po kayo. Ayan, no. Medyo sige, lakas-lakasan mo na lang, ma'am. Sige, kwento po ninyo. Ikaw. Eh, yeah, malakas naman po yung boses ko eh. Okay. Taga Palawan po kayo. Tapos, umedad ka po noon na mga ilang taon sa tingin po ninyo nung nabuntis ka? No. Ano buntis? Sabi buntis ka muna. Ang sabi ko, no. Ang ikwento ko po ay nung elementary po ako hanggang high school, uh-huh. Yung aking karakter ba, para akong tomboy o buyis. Ah, buyis. Oh, sige. Hindi po buyis. Ah, buyis. Hindi pala buyis. Hindi po yun naman, parang hindi niya alam. Hindi kasi mahina po yung busis ninyo, nawawala-wala po yung dulo. Kaya buyis pala, imbis na akala ko buntis. Pero ngayon, okay na po. Oh, lakasan okay mo na lang. Po. Sige. Tapos po nung nag-edad po ako ng 17, bali, fourth year na po ako nung araw. And then, paggabi, hindi. Sa school campus namin po, DJ, marami po akong mga kaibigan, barkada, lalaki. Kahit po nung the birthday ako, puro mga lalaki po yung aking bisita. Wala po akong halos babae, isa lang siguro. Isa lang yan. Tapos, pinagkamalan talaga nila akong tomboy. Tapos po, kahit po may naligaw, ayaw po talaga. Tapos nung time na... Buyish ka lang, pero yung feeling mo, babae ka naman po. Oo, pero parang may crush din ako sa babae. Ewan ko nga, di ko maintindihan. Sobra. Tapos, nung edad ko 17 po, DJ, ay may naligaw sa akin. Ewan ko ba, may naligaw sa akin, pero isa rin siyang estranghero dun sa lugar namin. Pagkatapos, ayaw ko kasi DJ ng lalaki na yung kinakaibigan ka muna din bago kanya liligawan. Ayaw ko nang ganun, DJ. Gusto mo ligawan ka na kaagad. Opo, hindi. Ang ibig ko sabihin, pag nakita kami o napansin niya, magsabi na kaagad siya sa akin kung may pakay ba siya o wala. Kasi ako... Pag ako nakipagkaibigan, DJ, hanggang doon lang talaga. Basta pagkaibigan, kaibigan lang. Ayaw ko talaga ng sampayan mapunta. Ayaw ko talaga. Tapos, DJ, nung may naligaw sa akin, nakakatawa kasi, nakita kami. Kasi nung kapit, estranghero din siya. And then, bigla silang sumugod sa isang bahay, ng kapitbahay namin. Kasi, may sunog na nangyari sa isang bahay, kapitbahay po namin. Tapos lahat sila pumunta doon.
Tapos nung papauwi na po sila, DJ, biglang umulan. Tapos nakita ko siyang naglalakad, mag-isa na lang siya. E then sabi ko, pasok ka muna. Sabi ko ng ganyan. Pumasok siya doon sa bahay namin. Tapos nagkakilala kami, DJ. And then, ganun, kwentuhan. Akala ko hanggang ganun ng DJ kasi, ano eh, tawag nito, yung aking kasing damdamin ba, parang lalaki ba style. Tapos, akala ko hanggang doon lang. Tapos, kinabukasan, a week na tapos, biglang may nagsabi doon sa kapitbahay namin na, uy, gusto ko raw ligawan ni ano, sabi niyang ganyan. Sabi ko, bakit? Sabi ko, hindi akong pwede kasi, ano, basta ayoko, kakong ganyan. Tapos hindi, hanggang sa nagparamdam sa DJ, pumunta siya sa bahay. Tapos, pumunta siya sa bahay, sabi ko, mag-ano ka dito? Ganyan ba? Parang wala lang. Tapos, pintuan, kasi nga, feel ko talaga, as in, ano, yung katropa ko na siya, magiging kaibigan ko sa katulad ng mga barkada ko sa school, mga doon sa kabarangay namin. Tapos niya, sabi niya sa akin, hindi, sabi ng ganyan. Tapos, nagdaan ng panahon, DJ, kasusuyo-suyo niya. Ako, parang naging immune na kami, DJ. Mga ilang, hindi ko nararamdaman. Ilang dekada yung pagsusuyo niya sa'yo? Pa? Mga ilang dekada? Gaano pa katagal? Laging panuyo niya, DJ. Gaano katagal yung panuyo niya sa'yo? Anong ginagawa niya pag panunuyo? Pumunta siya sa bahay, tapos yung keyring ba siya, DJ? Mm-hmm. Ikaw, huwag ka pupunta doon. Ikaw, gabi na, nasa kalsada ka pa. Mga ganun, DJ. Ito ko, hindi naman kita tatay. Bakit? Mm-hmm. Ba't mo ko sinasabihan ng ganyan? Tako rin naman, DJ. Tapos yung DJ, lipas ng mga buwan, siguro, December, January, February, February yung DJ, foundation day ng aming lugar. Teka lang. Ang saya-saya. Ah, para malaban po natin, si Boy, estranghero dun sa inyo. Opo, estranghero. Taga saan po galing? Mindanao po. Ibang lugar lang, ganun siya. Pero ibang lugar talaga po sila sa isang lugar namin. Ano ginagawa? Ano pong ginagawa dun sa inyo? Hindi po, bali yung aming ano po, barangay captain doon ay kamag-anak niya. Mm-hmm. Kwento po ninyo. O, so bali doon siya nagstay sa may kapitan ninyo, ganoon. So tumagal po yung paniligaw niya sa iyo ng mga ilang buwan bago mo naramdaman na mga tatlong buwan siguro yun. Tapos DJ, nung time na naano na kami, yung parang immune na, pero wala ba sa akong utok ba? Wala sa dibdib ko. Ano ba yun? Ligaw? Ano ba yung suta? Mga gano'n ba, DJ? Hmm? Wala lang. Tapos, nung time na nagsabi siya sa akin, DJ, matagal kasi, DJ, nung time kasi na nagaling kami ng training kasi isa akong officer ng high school doon sa amin. Tapos, naka-uniform pa po ako ng patig nung gabi na yun. Tapos, dumaan siya sa bahay. Tapos, sabi niya, mamasyal daw lang kami, ikot-ikot lang daw sa barangay. Kasi nung DJ, wala pang kurente sa amin. Bali, maliwanag ang buwan. Tapos naglalakad-lakad lang din kami, DJ, as a tropa lang. Tapos nung mumpo kami siyang tabi. Sabi niya, DJ, oh. Ano po ba trabaho nitong lalaki na ito? Ano po ba trabaho niya? Ikaw 17, tapos siya ilang taon? Siya po, ano, 27 na po. Mm-hmm. Binata. Binata po, binata. Uh-huh. Walang trabaho. Sa trabaho naman, meron naman. Kasi parang kaling siya ng mga kuya niya dito sa Manila. Doon siya nagtrabaho. Uh-huh. Pero nung tinawag siya nung kamag-anak nila doon kasi may ibibigay ng mga lupa, pumunta po sa doon sa lugar namin. So doon na, no? Nagronda kayo, Nagronda kayo, sumama ka sa kanya. Tapos? Tapos, umupo
kami sa isang tabi, sa tabi ng kalsada, DJ. Kasi nung time kasi nung DJ, pa ilan-ilan lang ang mga jeep nung araw, bus, pa ilan-ilan lang. Kasi bagong bukas lang na barangay yung lugar namin nung araw. Mm-hmm. And then, so kami, sabay sa akin. Sabi sa akin, DJ, niya, bet, sabi niya, may gusto ako sa'yo. Sabi niya, DJ, nagulat ako. Ha? Boss, hindi na pa ako nakaimik, DJ. Hindi na talaga ako nakaimik. Tapos, nasa isip ko yun, ano kaya yun? Yan ay sa isip ko, DJ. Takong ano, bata nga. So, sumama ko, DJ. Hindi lang, maglakad lang din kami, naglakad. Tapos, nung gabi na, maghihiwalay na kami kasi, siyempre, matutulog. Gabi na, matutulog na siya, matutulog na rin ako. Tapos, hindi niya ako dun sa bahay, DJ. Tapos, paghapit niya, DJ, natak niya ako. Paghatak niya, dinihilitan niya ako, DJ. Nakakad ako. First time ko yung DJ kasi. First time ko kasi yung DJ. Yung mga ganun ba. Tapos, nanginig yung bukong katawan. Tapos, umalis na siya. Tapos, hindi ako nakatulog, DJ. Ay, charot. Tapos, DJ, ano na. Tapos, DJ, dumaan ang mga buwan. Tapos, nag-aaral pa ako nun kasi fourth year ako, DJ. Tapos, ano, baliwala lang sa akin, DJ. Kasi, pumupunta siya sa bahay. Pag dinadaanan ko siya sa court, kasi nagbabasketball siya, wala lang, basta. Tapos, binabato niya ako, DJ, sa likod. Binabato niya ako, tapos napapalingon ba ako ba? Sabi, bakit? Sabi niya sa akin, parang wala lang ah. Parang ganun lang, DJ. Kasi wala mo sa isip ko, DJ. Wala talaga ako sa isip ko. First time ko talaga yung mangyari. Tapos DJ, pagdating ng panahon, lumipas, DJ. Tapos, minsan ipupunta siya sa bahay. Nagpunta siya sa bahay, DJ. Aminin ko talaga ito. Kahit kanino, sinasabi ko yan. Sabi ko, pumunta na ako, nagpunta siya sa bahay. Tapos wala doon yung lola ko. Kami lang dalawa. So, ano pa yung ano namin, yung ilaw na digas. Yan pa yung ginagamit ko, nag-aaral ko sa sulat. Ganyan, gagawa ng assignment. Sabi niya, ikaw lang dito. Sabi niya, oo. Sabi ko lang ganyan. Tapos, assignment. Tapos, pagkatapos ng DJ, ano DJ, di? Sabi niya kasi, DJ, wala kang kasama. Sabi niya, wala. Yung kapatid ko kasi, ano din, laagan ba kung sasama rin pumupunta. So, nung time na nagabi na yung DJ, sabi niya, DJ, dito na lang ako matulog. Sabi niya, tabihan kita, bantayan. Sabi niya, ikaw bahala. Sabi ko rin, DJ. Tapos, DJ. DJ, no, kasi puro naman tayo may asawa. Sabi ko naman, nahiga na kami, DJ, nahiga na kami. So, sabi niya, DJ, oh, magubad ako ng, nakapantam kasi, sabi niya, magubad siya ng pantalon. Sabi ko, ikaw bahala. Tapos ang DJ natulog kami magdamag, DJ. Kung ayaw mo manling, wala talaga, DJ. Wala talaga. As in, wala talaga. Oo. Kasi, hindi ko nga alam. Tapos, DJ, di umaga na, di, nakagising na kaming dalawa. Tapos, sabi niya, oh, DJ, sabi niya, sakit yan ko, sabi niya. Tapos, sabi ko, maipikasyan dito, hilutin ko, sabi niya. Tapos, nag-iling siya, sabi niya, wala ka talagang alam. Yun ang sabi niya, DJ, ang alin. Sakit ko ganyan. Wala talaga kong alam. Nang ganun ba yung naramdaman niya? Sige, umuwi lang ako, sabi niya. Umuwi sa DJ. Tapos, DJ, dumaan na naman ang panahon ng mga pagkakataon. Di, tuksuhan na. Tapos, may naligaw rin sa akin that time, DJ. Kasi, bali, napaano ko kasi sa simbahan namin, DJ, yung lalaking may naliligaw rin sa akin na isa. So, sabi ko nang ganyan. Tapos, yun, naging, hindi ko alam kung naging okay kami. Ano ba sa gusto ko kasi pag may kasamang lalaki, tropa ko, ganyan. Pero sa gusto ko sila, ganun. Welcome ba sila, DJ? Hindi ko sila iniiba. Kasi DJ, wala kong kuya. Wala kasi kong kuya, DJ. Kaya gusto ko marami kong kuya. So, nung time na yung DJ, ano, nagsiselos na pala sa doon, DJ.
dun sa buhay na yun, na, yung sa lalaki na yun na panibago na liligaw sa akin. So, sabi ko, bakit ka pala nagagalit ka ako sa kanya? Sabi, di, pana, ibig sabihin, di ba, boyfriend, kaya boyfriend. Nag-isipin ako, no, boyfriend. Tapos, sige. Tapos, nung lalaki na yung DJ, mas, ano, sobra yun kasi seryoso manuyo. Sinabihan niya na ito, DJ na, ano, sabi niya raw sa lula ko, magpakasal na raw kaming dalawa. La, sabi ko na kaya, ganun pala yun. Ito ko, DJ, ang babae pala, DJ, kung gusto talaga magdandi, oh, madali lang, ano, tikangkang lang, doon na tikangkang ba? Pero DJ, wala talaga sa isip ko yun. Tapos yung nangyari yun, nagsisilos. Pumunta kami sa Betamax, naalala mo yung time, DJ yung Betamax, sa mga baryo-baryo. Nanood kami, DJ. Nung nanood kami, dumating kasi siya, galing sa siyudad, nagtrabaho, so dumating siya. Tapos nakita niya yung lalaki, yung pangalawa ng niligaw ba? Pero parang kami na rin dalawa nung unang, yung naliligaw, yung sa akin na yung pumunta nga sa bahay. Tapos sabi ko, dinanood kami, nakita niya. Tapos, umuwi na kami, tapos wala siyang imig, sabi. Tapos yung candy na binibigay niya sa akin, DJ, ay hindi ko tinanggap. So parang nagalit siya. Tapos sabi niya, bakit nagagalit ka ba? Sabi ko nung ganyan. Tapos, nung nadun na kami sa gate ng bahay, sinara ko yung gate ng bahay. Sabi ko sa kanya, kung ganyan yung ugali mukha ko, sabi ko, maghiwalayin lang tayo. Sabi ko, ganyan, sabi ko, yung puti sa kadikolor, maghiwalay na. So wala siya nag-imit, DJ. Tapos, alam mo ba, alas 6 pa lang ng umaga sa kinabukasan, nandun na siya agad sa bahay. Tapos sabi ng lola ko, bakit dito ba yan ang lalaki na ang aga-aga naman para naman niya in-check? Sabi niya ganyan. Tapos, sabi ng auntie ko, huwag ka na lang maingay, nai, sabi niya sa lula ko, kasi nag-away yata yun sila kagabi, sabi niya. Tapos yun, nagsabi sa akin, DJ, sabi niya sa akin, di daw siya nakatulog. Kung mag-iwalay daw kami, sabi niya, sayang daw. Sabi ko, bakit? Sayang daw yung pinagsamahan, sayang. Kayo po noon, kayo niyan. To? Kayong dalawa. Nang alin po? Kayo po bang dalawa? Kayo na. Opo, kami na po. Pero yung pangalawang naliligaw, serious naman talaga. Seryosong-seryoso. Hindi ko alam kung anong gagawin ko, DJ. Eh bakit mo tinanggap pa rin yung panliligaw? Eh, may boyfriend ka na. Mabuti nga, di sinapak ng boyfriend mo na yung panliligaw sa'yo. Ako lagi buot. Kung ano ba yung paghawa, paghandle ng relasyon, ganun ba? Ganito ba? Bawal pa ganito? O ganun ba? Ang hirap. Kasi para kung isip bata ba, gusto ko kasi open ba? Gusto ko lahat sila kaibigan ko, lahat sila katropa ko. Yan ang nasa isip ko palagi. Pag meron kong kaibigan, DJ, na mga bago kong... Ako madali ko makipagkaibigan sa lalaki kaysa sa babae, DJ. Kahit dun sa Kuwait, DJ, yung kagagaling ko lang, kauwi ko lang din, papaalis sana ako, DJ, kaso lang na COVID man ang mundo. So, hindi ako nakaalis. Dapat dun, nandun ako ngayon sa amo ko. Yung sa amo ko, DJ, ano, na Arabo, kaedad ko rin. Mas madali ko sa naging kaibigan. Pabalikan muna natin, wag tayo diretso dun sa Arabo. Eh, ano nangyari nun? DJ! Nangyari pa yun ulit, DJ. Nangyari, ah? Minsan, wala yung lola ko na naman. Ako naman ang isa sa bahay. Umalis na naman yung kapatid ko. Tapos, DJ, ganun na naman ang nangyari ang senaryo. Natulog na naman kami, magkatabi. DJ, nakahubad na ba siya? Nagubad siya. Wala na lang hubam. Tapos, DJ, hindi ka siguro ka, gagaganyan ko siguro, DJ, ba? Yung tutunan ko sa akin, nakuntog sa DJ. Wala talaga, DJ. Wala talaga nangyari. Kasi takot niya ako. Ganun pala, yun ano, makakatakot. Tapos wala talaga, DJ. Tapos nag-isip ako ba? Pero kahit sa'yo, naging kahintahan ko nung DJ, lagi ako na nalangin sa Diyos na sabi ko sa kanya na sa edad kong 17, kung sakaling bigyan ako ng niya ng partner,
sana ibigay niya sa akin yung galing sa kanya. Sabi ko, hindi galing dito ko. Kasi hindi ko nga alam, DJ. Kasi yung isa naman, ang pangalawang manliligo sa akin, sige naman yung, ano, sige rin yung kayaya sa akin, DJ. Pero walang nangyayari. Kasi trupa nga eh. Trupa nga, DJ. De, ganun ang nangyayari, DJ. Minsan, DJ. Ay, di pa sana akong mag-asawa nun, DJ. Kasi ganito yun. Oh, diretso tayo doon. Ah, diretso tayo doon sa asawa po ninyo, no? Siyempre, mga karanasan po ninyo 'yan nung wala pa kayong asawa, no? Diretso tayo doon sa nagpangasawa ka na. Ayun na, DJ. Minsan, pumunta kami ng bayan. Mm. Parang meron bang ano yung may gawain ba yung aming simbahan? Mm. Pumunta kami dito sa skip kami kasama yung barangay captain. Mm. Tapos, nung hinatid niya ako sa bahay, DJ, kahit anong katok-katok namin doon sa loob ng bahay, ando yung auntie ko, hindi kami pinagbuksa. Hindi. Sabi ko, bakit di ako pagbuksan? Wala namang gate, nakapasok na ako doon sa gate, sa pintuan, yung katok ang katok, hindi naman ako pinagbuksan. Eh kung nagalit siya sa akong galit yung auntie ko, sana binuksan niya at sinampal-sampal niya ako dapat, ganun no, DJ? Kasi nung DJ, hindi niya ginawa! Hindi talaga niya ginawa! Kaya, ang ginawa naman itong kasama ko, tara doon tayo, doon na tayo matulog. Doon sa bahay ng kapitan kasi doon siya nag-stay. Di nagpunta doon. Umuwi kami, nagdun lang kami pumunta kasi insaktong wala naman doon yung bahay ng isang, ng asawa ng barangay captain. Wala. Pumunta na Mindanao. Di ang barangay captain doon. Doon kami natulog sa kwarto ng barangay captain. May na merong lahat. Aroy, nag, ano na sa DJ, naglatang siya ng panig. Tapos nakabukas siya. Ayun na DJ. Di, tul- antok na kasi ko DJ. Parang patang ang katawan. Kaya nasasabi ko DJ, hindi talagang, wala talagang magandang nangyari sa buhay ko. Alam mo DJ, ano, nakapantalon naman ako yun. DJ, basta kasi tulog ako. Aroy DJ, naganap ang hindi inaasahan. Bigla ako na parang bula yung mga pangarap ko, DJ. Ang nangyari? Ayun, natudas. Ah, ano na nangyari? Tulog kayong dalawa? Akala ko nakapantalon. Anong klase? Kwento po ninyo. DJ! Yung natulog po kami, di wala, ano na ako, yung mga antok na ako ba? Tulog na ako, akin, tulog ba? Tapos yung damit ko kasi galing kami bayan, nakapolo ako at saka nakapantalon ako. Itulog na kami, DJ. Aroy, DJ. Pag ganyan ko na mata ko, DJ, nakapatong man. Mm. So ito yung naasawa mo? Ito ako sa pangatlo. Pangatlo talaga, DJ. Natudas talaga ako. Kinabukasan. Kinabukasan, DJ. Di, nanginig yung tuhod ko. Hindi, wala talaga ako, ano, alam talaga doon, DJ, hindi ko talaga naramdaman. Yung pang feeling sana na, kung mayroong kaganapan na ganun, gusto mo rin. Ganyan ba? Oo, nandun na yun sa punto na nagsabi nga kami, ano nga gagawin namin, di ba? Pero ako talaga, as in tulog. Tapos, pag muna ako, nakapatong na siya, tapos ang pantalon ko nawala na. Tapos, wala man lang ka-feel-feel ba? Wala talaga akong feelings na, di ba? Ito yung ana-asawa po ninyo. Ito po yung asawa ninyo. Kaya ako, nagkurog-kurog yung tuhod ko. Ito yung na-asawa po ninyo. After noon, ano nangyari? Nagpakasal po ba kayo? DJ, oo naman. Tapos DJ, yung time na yung DJ, kami na DJ. Di, kasi DJ naglaho ba lahat yung mga pangarap ko ba? Sana naging... So, ako, naging kayong dalawa, nagpakasal po kayo. Ikaw, wala kang parents, lula mo lang? Ganon? Ano po? Aha. Kinasal po kayo. Pindo po ninyo. Hindi. Bata pa po kasi ako, di ba? Ano nangyari? Nagsama kayo sa isang bahay o nakitira lang kayo? Ganito na po, DJ. Di ganun na ang nangyari. Double time po tayo, ma'am. Kasi ano oras na po, ma'am, ha? Pasensya na po. Aha. Hindi pa kami nagsama agad-agad, DJ. Mm-hmm. May time kasing
parang nasa isip ng lola ko yung nangyayari na sa akin. Ano na DJ, yung nagalit ang lola ko, tapos noong time na nagalit, tapos nagalit siyang dos por dos. Tapos DJ, yung naging asawa ko na yan DJ, na dun sa gate, pinapalayas niya. Tapos nung pinapalayas niya ako, sabi ng auntie ko, lumabas ka na. Nung lumabas ako, nandun man yung naging asawa ko ngayon. Tapos sabi niya, salamat, Nay. Sabi niya sa lola ko, kinuha niya ako, DJ. Dinala niya na natatakot ako. Tapos DJ, hindi pa talaga nagtapos dun, DJ. Uli, kinuha na naman ako ng lola ko. Tapos hanggang sa nakanak ako ng unang panganay namin, DJ, ang dun ako sa lola. Tapos sa DJ, iiyak kasi gusto niya na magsama talaga kami. Unang harap talaga na magsama kami talaga. Ayaw niya talaga na gano'n ang sitwasyon namin dalawa. So ang ginawa ko DJ, parang tumakas-takas din ako na makipagkita sa kanya. Dala namin yung anak. Dala-dala ko yung anak namin. Tustuwang-tuwa siya palagi. Pag nakakatakas ako sa bahay ng lola. Okay, so hanggang ngayon kayo po pa parang asawa ninyo? Ilan po yung anak ninyo ngayon? I'm 24 years old. Uh-huh. Ilan po yung anak ninyo? Apat po. Uh-huh. Tapos, sige, ano po trabaho ni Mister? Ay, ano po, may bangka po kami pangisda. Mm-hmm. So ngayon magkasama kayo dyan, ng mga anak po ninyo, may mga apo na kayo, wala pa? Oh, yung mga DJ, yung pagpunta ko ng Kuwait, nagkaroon ng apo pag uwi ko. Hindi sa panganay, sa pangalawa ko pong anak na babae. Ganun talaga. Babae rin yung panganay ko, pangalawa babae din. Ganun talaga, nauna yung minsan yung mga mas bata pa. Sige, no? Ikaw po yung una namin pagpipilian ngayong hapon ha. Thank you sa pag-join. Miss, pakalan po ninyo ulit? Beth. Okay. Thank you. Ewan ko, ambot sa langaw. Ah, wala? Uh-huh. Kailan na tayo may ano guys, no? Tsaka dumami, oh. Lima patuloy yung nagpa-line up. Oh, lima. Kapos na sa oras. Yan lang, no?